morning po mga brosis at welcome po sa aking YouTube channel. Ang vlog po natin ngayon ay Usapang Guardians po. Brosis sa Q&A. First question from Junio Benedicto. Sir, paano po sumali sa Guardians? Salamat po. Ang pagsali po sa Guardians, unang-una, kung kayo po interesado, pwede po natin pag-usapan. Ito po yung aking Facebook account. Pwede nyo po akong i-message dito sa account ko na to. Pag-usapan po natin. Second question from Chris Kamadig. Tanong po ako, member po ako ng PGBI San Juan, Batangas chapter. Bakit po sa amin na isa lang ang ID? Sa kasalukuyan, ako ang sekretary ng aming chapter. Salamat po. Ang mga function po o branches ay hindi po para-pareho ng pamamalakad pagdating po sa mga ganyang bagay. Maaaring isa man ang iyong ID o dalawa o tatlo, ang importante po, meron po kayong ID na bilang katunayan na kayo ay membro ng inyong grupo. Anong pangalan ng kanilang branches? PGBI, San Juan, PGBI, Batangas chapter. Ayan. Big salute po sa PGBI po. Chapter dyan sa Batangas. Big salute po. Mga brosis. Mabuhay po tayo. Third question from Serapina Sibling. Sir, paano po ba magpa-member sa Guardians Brotherhood? Ang pagpapamember po, pag-uusapan po yan. Ang importante, kailangan ma-orient po muna kayo. Ma-orient ka muna, masabi o maipaliwanag sa'yo kung ano ba yung Guardians. So, pwede po natin pag-usapan dito sa aking Facebook account. Ito po yung aking Facebook account. I-message nyo po ako dito. Next question from J. Francisco. Hello po sir, pwede po bang maka-apply ng work po dito sa Pinas? Yung may tattoo ng Guardian. Pwede naman. May mga company po na tumatanggap na mga empleyado na maraming tattoo. Hindi lang po Guardians yung kanilang tattoo. At meron din company na hindi tumatanggap. So, nakadepende po yun sa company na na-applyan mo. Fifth question from Engelbert Balana. Good morning po, mano po sa inyo. Tanong ko lang po, pwede po ba magsuot ng MG na printed na damit ng Guardian? Pagdating po sa uniforme, kung kayo po membro ng isang function o branches ng isang Guardian, authorized po kayong magsuot ng inyong uniforme. Ano po, at authorized din kayong bigyan ng ID. Ayan. Next question po. Question number 6 from Baby Ama. Paano po ba sir maging kasapi ng Guardian? Ang pagpasok po sa Guardians, dinadaan po yan sa briefing. May briefing po ginagawa. May orientation, ipapaliwanag po sa inyo kung ano pa ang magiging obligasyon mo bilang membro. O pag-usapan po natin dito sa aking Facebook account. I-message ko po ako dito. From Sam TV. Kapampangan ka po? Wow. Opo, kamampangan ko po. Yung pengari kong babae, ima ko, taga Masantolya, karanyang pamilyang Ginto. Kaya po, Kiambaw Ginto. Yung pengari ko po, babae. Yung pengari ko naman lalaki, taga Pasay City. So, Tagalog na po. Pero yung lahi, Mikiano, may dibatya Sambanga. Okay. Next question from Emily Ligan. Recognize nyo po ba ang GPII? Apo, kung GPII ay Guardians, grupo ng Guardians, apo,
Naka-recognize po yan. Kasi yan po ay kapatiran. From Lanjem Suarez. Hello po, paano po ba magpa-member sa Guardian? Gaya po nung sinabi ko kanina, message nyo na lang po ako dito sa aking Facebook account. Next question from Raysan Fuentes. May tanong lang po ako, may nagyaya po sa akin na magmiyembro ng Guardian. Pero ang babayaran ko po ay 700. Kasama na po ba ang tattoo? Bale, may bayad din ba ang tattoo? Opo, may bayad po yung tattoo. Sa ibang branch po, sa ibang function. 100 po yung bayad dyan. So, kung doon sa 700 sinasabi mo, pwede mo pong tanungin yung nag-invite sa'yo, o kaya yung kanilang chapter secretary, kung ano ba naka-cover doon sa 700 mo. Kung naka-cover na ba doon yung para ID, doon sa share mo, sa pagkain, sa event, at saka doon sa tattoo. Next question from Judimir Tuliao. NF, Mano po, pwede po ba sa inyo magpa-ID? 2005 pa po ako pinanganak. Di po ako nakapagpa-ID. Kung ikaw po ay membro ng isang grupo, ano ba, yung dating grupo na LWGBI o ALWGBI at 2005 pa. Kasi kung di ka naman namin membro, hindi ka pwede magpa-ID sa amin. Kung ikaw naman po membro namin at ikaw ay active, siyempre, karapatan mo na magkaroon ng ID. From Rodel Rosario. Sir, di ko po makita name mo sa FB. Ano po name mo sa FB, sir? Ito po yung aking FB account. Valentin Ginto Kiano. Next question. From Crystal's Vlog. Ano po yan? Libre tattoo? May bayad po yung tattoo. Sa amin po, 100 pesos po yung bayad. Yung pambili ng mga ink, paggamit sa makina, pang-maintenance sa makina. From Nitay Nitoy. Paano po ba maging member ng Guardian? Salamat po. Pag member po ng Guardians, pwede po natin pag-usapan dito. I-message nyo lang po ako dito. Sa mga interesado po na umali o paano maging membro ng isang Guardian, message nyo lang po ako dito sa aking Facebook account. At pag-usapan po natin yung mga details po. Ibibigay ko po sa inyo. Ipapaluhanan ko yung orientation niya. Okay na yung mga question natin. So, shoutout po ako sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel, NF Ako Official. Shoutout po sa Kiano family, Ginto family, Kiambo family, Palumares family, Guardians family, GMDFI, MDF family. Yan, Guardians MDF family po, shoutout po sa inyo. Sa Tsinilas family, yan. Sa Cavite, maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Founder Emil Torres. Yan, salamat. Kay sa aming provincial secretary, kay Bro